kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwentang ama! At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocketera. This is Top Secrets at meron nga po tayong caller on the line para makapag-share ng kanyang top secret. Hello sa'yo, Tinay from Bulacan. Nandiyan ka pa ba? Yes po. Ayan, Tinay, sorry kinailangan lang natin mag-commercial break kanina. Pero now that we're back, anong mga realizations mo? Like, isang taon ka na hindi na nakaka-experience ng physical abuse from your husband. Ngayon ba, nakakaramdam ka ng finally? Or nakakaramdam ka pa rin ng lungkot? Or it was just so traumatic? Siguro po ngayon po, until now, bumabalik pa din po yung trauma. Pag mag-isa po ako, ang dami kong tanong sa sarili ko na ganun ba ako kasama? Kasalanan ba talaga na di ako magkaroon ng anak? Kasi yun yung kumbaga parang naging reason, one of the reasons bakit kami naghiwalay. Alam mo kung sino masama? Yung asawa mo. Walang mabuting mamubugbog ng asawa niya. At walang mabuting sisisihin yung sarili niyang asawa dahil hindi siya magkaroon or hindi pa siya posibleng kasalukuyan na magkaroon ng anak dahil may kailangan pang ayusin. May kailangan lang ayusin, na kailangan lang pag-ipunan, pero hindi ka naman yung hindi kayang magkaroon ng anak. Magkaiba yun. Yun kaya nga po, yung pinaka sobrang masakit po yung sinabihan niya ako na baog. Sinabihan ka niya ng baog at kailan niya naman sinabi to sa'yo? Nung nagkaaway, nung sinasaktan niya po ako na walang magtatagal sa akin kasi baog naman ako. And then anong reaction mo nung sinabihan ka niya na baog ka? Hanggang ngayon po nakatatak pa rin po yun sa utak ko na walang magkakagusto sa akin kasi nga magkakaroon ng anak. Alam mo, ang sarap iuntog ng asawa mo sa pader na sobrang tigas. Ang tigas ng mukha niya. Tapos po sa sobrang gusto ko lang siya ma-please. Lahat ng gusto niya, ginawa ko po. It is some sort of manipulation. What he did to you is some sort of manipulation. Ewan ko sa... Dumating po kami sa point na may gusto siyang gawin na para daw bumalik yung thrill sa pagsasama namin. So ano itong... Magta-try kami ng yung mga hindi pa na-experience pagdating sa sex. So magte-threesome kayo? Na-try ko po yun. Pinatry sa'yo ng asawa mo na mag-threesome kayo? Opo. Pinatry niya sa'yo, and were you comfortable during that time na pinatry sa'yo ng asawa mo na mag-threesome kayo? Hindi po, pero dahil nga po sa ayoko, iwan niya ako, ginawa ko po yun. Hayop yung asawa mo.
Alam niyang hindi ka komportable dun sa gagawin ninyo pero sinige pa rin. Opo. And then after the thing, ano naramdaman mo? Hindi rin po ako sa sarili. Dumating po sa point na yung naging katrisam namin, nagkaroon sila ng secret relationship. At saan niya nakuha tong katrisam niya? Ay ninyo? Naging estudyante niya po. Naging estudyante niya na wala na sa eskwelahan, nakagraduate na. Opo. At alam nitong estudyante na to na mag-asawa kayo. Opo. May briefing ba before it happened? Sila po yung nag-uusap. Nagulat na lang po ako. Dinala niya sa bahay yung babae. Pero were you briefed or were you even oriented na ito yung gusto ng asawa mo at ito yung gagawin, ito yung schedule? Meron bang ganon? Yes or no? Meron po. Oh my, meron. Pero nagulat ka na yung estudyanteng yun, na former student ng asawa mo, yung dadalhin niya sa bahay ninyo. Opo. Oh my. Tas nito nga pong last year po, nagkakaroon, pag nag-aaway kami kasi simula po nung nakulong siya, nung lumabas siya, we tried na ayusin yung meron sa aming dalawa. Na hindi ko po alam na nagkikita pa rin pala sila nung girl na yun. And nito ko lang din nalaman. Kasi sinabi ko na po nung December na kung gusto niya mag-girlfriend, sige go. Pero ayusin niya muna yun sa amin. Tapos malaman-laman ko po na nagsasama na pala sila nung babae na yun. Nagpatuloy ba yung relationship nila? Opo. And I don't know kung until now. Up until now. May, opo. Tapos nag-uusap pa rin kayo ng husband mo. Opo. Naisip mo ba na kasuhan tong asawa mo? Hindi na po. Parang napagod na din po ako. Napagod ka na kaya hindi mo siya kakasuhan. So what are your plans? Ang plano ko na lang po, gusto ko na pong makawala sa kanya. Gusto ko na pong makawala dun sa sakit, sa trauma. Sa ako mismo po, babalik yung confidence ko. Mabalik yung confidence mo. May mga nagpaparamdam ba sa'yo ngayon ng mga lalaki sa paligid mo na nararamdamang single ka? You're technically married but you're available, physically available, or maybe emotionally available. Baka yun yung iniisip nila. Meron ba? Meron bang mga lalaking nagpapahaging sa'yo recently? Wala. Kasi alam po nila nga na kasal po ako. Kumbaga nilak ka nitong siraulo mong asawa. Opo. Kasi po, nung one time po, na kilala po kasi siya na konting kibot lang pinupost ako sa Facebook. Konting problema lang po namin. Napopost po ako sa Facebook. Kaya po, ang akala nung mga taong nakakakilala sa kanya, yung close sa kanya, ako po yung may problema sa aming dalawa sa marriage po namin. Kaya kami naghiwalay. Kasi po until now, kahit nung nabugbog po ako, nakulong siya, ni-post, hindi ko po ginawa. Ganon din po yung sa family ko po.
So, sa mga mata ng publiko o sa mata ng publiko, sa mata ng ibang tao na nakapaligid sa inyo na hindi naman super duper kilala kayong dalawa na malapit sa inyo, hindi nyo kapamilya, ang tingin nila sa iyo, ikaw yung problema ng relasyon ninyo ng mag-asawa. Ikaw yung rason kung bakit kayo naghiwalay. Well, in fact, pinoprotektahan mo yung asawa mo hanggang kaduluduluhan kasi hindi ka man lang nag-post at wala ka man lang ginagawang aksyon para tuluyan nang mawala yung kaligayahan nitong asawa mo. Ang gusto mo na lang ngayon ay magkaroon ka ng kapayapaan, mawala na yung trauma mo at makalaya ka na doon sa ginawang pagkulong sa'yo ng asawa mo na kahit siya yung nakulong in the past, ikaw itong nakakulong ngayon. Imagine that. Yung parang, so kung tutusin, ito dapat yung makulong pero bakit parang ikaw yung nakakulong? Yan po yung nagagawa ng mga salarin, no? Ng mga abuser sa mga taong inabuso nila. It's the effect of an abuser na kung tutuusin, dapat sila yung nakukulong pero hindi. Yun nga po yung nung nakulong po siya, naawa pa po ako. Kaya po, yung nireklamo ko po sa kanya, nag-hearing pa naman po kami nun. Kaso po, inatras ko din po. Oh, nag-hearing pa kayo. Kasi di ba VAUSI yan? Violence Against Women and Children? Opo. Nung nakulong po siya ng 2 buwan, tas po nakapagpiyansa siya, nag-hearing pa po kami. Nag-hearing pa kayo. Opo. Tapos inatras mo yung kaso. Opo. Marami kang ebidensya? Opo. May pictures po ako na pinumbog po ako. Tapos mga picture po na yung sa pambababae niya po. Was there a time na pumupunta ka ng school, pumapasok ka ng school na nakikita yung mga bugbog mo? Tapos sinatapalan mo lang ng makeup mo? Opo. Madalas po ganun. Sabi mo sa mata? Pagka po nakasalamin ako sa school, ibig sabihin po doon, nabugbog po ako doon. Pagka anong nangyari sa'yo sa school? Pagka po nakasalamin ako, nagsusot ako ng salamin. Kasi po, madalas po is sa mata po ako natatamaan. Tapos po, bago nga po yung malala po yung pananakit sa akin, yung nakulong po siya. Day before po noon, nag-away na po kami. Habang naghuhugas po ako ng plato, inampas niya po sa akin yung monoblock sa likuran ko. Natamaan yung braso ko po. Kaya medyo kita po yun nung pumapasok pa ako sa school. Tapos sinabi ko na lang po na na-aksidente lang po ako nun. Na-aksidente ka lang? You were telling this to people around you, na-aksidente ka lang. Well, in fact, hayop yung asawa mo. Hindi ka ba na-hospital ever dahil sa ginagawang pananakit sa'yo ng asawa mo? Hindi naman po, pero po may times na halos 1 week po ako hindi nakapasok. Kasi hindi mo kayang bumangon? Yung mukha ko po kasi yung sobrang natabaan yung maga-maga po. Sinong gumagamot ng mga sugat mo o ng mga pasa mo? Hinahayaan mo lang mag-healing? Ako lang din po. Kasi po, pagkatapos po, nung halimbawa pinag-away po kami, nabugbog niya po ako. Susundiin po siya nung mama niya. Nagpapasundo po siya. Tapos ako lang po maiiwan sa bahay. Kaya po, the whole during marriage po namin, mas madalas mag-isa lang po ako sa bahay. Kahit po nung nag-50-50 po si Papa, tinatry ko po siya na tawagan kasi nga po. Hindi ko po alam kung mabubuhay pa si Papa. Hindi po yung
isa sa pinakamasakit po na nangyari sa akin. Mhm. Yung hindi ka Kasi man lang nakapunta dun sa mga huling sandali ng tatay mo. hindi ko siya nabantayan sa hospital po kasi parang hindi ko po kaya magpakita sa tatay ko na madami po ako pasa hanggang sa buro niya po. Nung nakaburol po siya, puro pasa po ako. Tinatakpan ko po ng makeup para hindi po nakikita ng mga tao na Mhm. may mga pasa ako. Papa's girl ka ba? Ano lang po, close lang po sa both mama and papa. Both papa and mama. Nung nag-asawa ka, anong mensahe sa'yo ng papa mo? Na ano po, talaga ako po yung sarili ko. Growing up, inalagaan ka, minahal ka ng parents mo? Opo, Hindi ka nila hinahayang po yung- masaktan? hindi po. Pati po yung ano ko po, yung mga tito-tita. Kaya po yung ibang mga pinsan, yung iba, minsan naiinit kasi nga, as in, buong, both sides po, talaga po, alagang-alaga kami. Mhm. Kumbaga po, special po kami sa mga tito-tita namin. Mhm. Kaya po, nung nakita po nila yung mga bugbog sa akin, talaga po, naiyak po sila. And upon hearing you right now, naiiyak kami lahat. Kasi grabe yung tiniis mo, pinagdaanan mo. Kung nabubuhay ngayon yung tatay mo, palagay mo anong sasabihin niya sa'yo? Baka siya po yung napamog sa asawa ko. Yeah, definitely. Ganun ang mga ama. Siya susugod sa asawa mo. Tinay, kung meron kang mensahe ngayon sa asawa mo, kung nakikinig man siya ngayon, sabihin mo na kung ano yung gusto mong sabihin sa kanya. Ah, salamat sa ilang taon namin din na pagsasama. Almost 10 years. Simula na boyfriend-girlfriend tayo. Hindi ko akalain na magiging ganito yung storya natin. Pasensya na sa mga pagkukulang ko. And sana makamove on na tayo pareho sa mga trauma nating dalawa sa isa't isa. Sana makayanan ko na talaga mapalaya ka. And mapalaya na yung sarili ko. Kasi hanggang ngayon, hirap na hirap pa din ako. Ayoko. May trauma na ako. Ayoko mag-isa. Gusto ko lagi akong may ginagawa. Kasi pag mag-isa ako, parang akong namapaliw kung ano-ano yung naiisip ko. Ayun, salamat. Salamat and sorry. Yun lang po. Tinay, ito sa unang pagkakataon, dito sa programang ito, hihingi ako ng mensahe para sa sarili mo. So, bigyan mo ng mensahe yung sarili mo.
This is your chance. Go ahead. Tinay, alam kong hanggang ngayon, nahihirapan kami din. Pero isipin mo na lang, everything happens for a reason. Hindi ibibigay yan ng Lord sa'yo na walang dahilan. Marami pang nagmamahal sa'yo. Hindi pa ako na yung lahat. Pwede ka pang magbagong buhay. Kaya mo yun. Tinay? Po. Yes po. Meron ka bang tissue dyan sa gilid mo? Gusto mo, singa mo muna yung sipon mo? Hindi po, okay na po. Okay. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon? Medyo gumaan na po. Medyo gumaan. Alam mo, Tinay, pwede tayo mag-usap kahit hanggang alas 5 ng madaling araw eh. Pero kailangan din natin ng pahinga, no? Pero Opo. gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming mga kabisyo na nanonood ngayon, nakikinig ngayon, na gusto kang yakapin ng sobrang higpit. Sa katawan na, pero dun sa asawa mo, gustong yakapin ng sobrang higpit sa leeg. Sa leeg yun. We are rooting for you. Please know that you are loved, that you are important, you are valued, you are priceless. You are more than what you think of. Huwag mo hayaang makulong ka dun sa nakaraan mo. Doon sa pinaggagawa ng asawa mo sa'yo. Hayop yun, hayop. Demonyo yun, demonyo. At walang lugar yun dito. Anyway, Tinay, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong top secret. Maraming salamat. Salamat din po. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!